tickle the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis, Bogo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito.
Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Wow na wow! Wednesday talaga ngayong araw na to dahil marami tayong makukuhang inspiring stories at aarangkada sa inyo ang kaganapan dito sa Cordillera, Luzon, Pilipinas at buong mundo. At ito pa rin ang pares na swak sa inyong umagahan. Ito ang Tambalang Pares. Ako, si Papa P ang magpapatuloy ng mga arangkadang inspiring stories dito sa ating lugar, Luzon at Pilipinas, buong mundo. At kasama ko si Irish Kawili. Hello, wow na Wednesday morning po sa ating lahat mga ka-Rangers. Hello partner, good morning. Ako nga pala ang makakasama niyo muli ngayong araw. Ako po si Irish Kawili. Hello partner, good morning. Ayun, good morning. Talagang yellow is the color of joy, ika nga nila. At wow na wow talaga ang ibibigay natin sa ating mga ka-Rangers. At kamusta partner ngayong Wednesday morning? Nako, nasa kalagitnaan na nga tayo ng linggong ito mga ka-Rangers, di ba? Hindi natin inaakala na mabilis lumilipas ang araw, and maraming salamat dahil nakatutok pa rin kayo dito sa amin habang sinasabayan namin ang inyong mga almusal. Oo naman, na talagang ito ang tandem at pares na talagang pwedeng i-partner nila sa kanilang mainit na kape at napakasarap na almusal, di ba Irish? Tama ka dyan, partner. Ikaw ba? Nakapag-almusal ka na ba? Ako naman sapat na makita ko kayong nakangiti at isang tasa ng kape. Yes, mga ka-Rangers, Wow! talagang wag na wag po kayong bibitaw dahil ngayong araw, wow, Wednesday, talagang wow na wow ang mga guests natin at dahil sa ating baranggayan, isang kabataan ang binigay ang kanyang kakayahan para magbigay ng help and advocacy sa ating community. Kabilang na dito ang pagtulong sa ating mga kabataan at sa barangay. Di ba, Irish? Tama ka dyan, partner. Ngayon, bibida. Pupunta naman tayo sa bangus capital of the world. Oo naman, ito ang Dagupan City. At talagang nagutom ako doon, Irish, ha? Sinong sinabi mong bangus? Yung inihaw? Ano bang gusto mo, partner? Inihaw? Sinigang? Ano ba? Ako naman, inihaw Prito? sapat na sa akin. Tapos yung lalagyan mo ng kamatis, yung lobar at sibuyas. Ay, naku, partner. Naku. Binugutom mo mga ka-Rangers natin. Oo naman. Alam mo yung pang-umagahan mo, tanghalian agad? Kasi ang sarap din ni partner sa tanghalian almusal ito. Yes. Tama ka dyan, partner. Anytime is bangustan, kumbaga. Oo naman. At tulad ng bangus, kikinang ang ating mga guests sa kanilang mga ginawa. Kasama na dito ang ating Mama Lerma, di ba? At aasahan natin yan dahil sa Girl Scout of the Week. Ano pa ang mga abangan nila ngayong pagdiriwang natin ng Girl Scout in a pandemic way, ika nga nila, Irish? Tama, partner. At Irish, ikaw ba naging Girl Scout ka? At ano ang mga natutunan mo? Naku, partner, kung Girl Scout lang din ang pag-uusapan, naku, laking Girl Scout ako, partner, ever since nasa kindergarten ako. Girl Scout na ako, partner. So, masasabi ko na yung values na meron ako ngayon is because of mga natutunan ko rin sa Girl Scouting. So, importante kasi, partner, na meron tayong mga extracurriculars para nabuboost yung self-confidence natin, yung mga values na pakikipagkapwa-tao natututunan natin. Ikaw ba, partner, naging sumali ka ba ng mga scouting movements dati?
Yes naman, oo. Sumali din ako sa Boy Scout of the Philippines. At isa sa mga last na naging part ko is the ating sa Kabuga, Ilocos. Doon kami na destino dati. Yung pinaka-last high school Wow! pa yun eh. At talagang Oo. marami tayong mapapawaw sa ating mga ka-Rangers dahil sa ating guest ngayon at mga kaganapan at update sa ating lugar dito sa Cordillera, Luzon, Pilipinas at buong mundo. Kaya't Irish, wag na tayong bibitaw mga ka-Rangers dahil ito ang pares na sakto sa inyong umagahan. Ito ang tambalang pares ng morning. Balitaktakan! Nagbabalik ang Tambalang Pares. Ako si Papa P at ngayon makasama pa rin natin si Irish. Irish, eto nga, Wow Wednesday ngayon. Ano naman ang mga nagawa natin dyan sa barangay at sa lugar ng Dagupan City na talagang napawaw ang ating mga kabarangayan? Etong mapapawaw ang mga ka-Rangers natin makakarinig ng good news na ito dahil sa Dagupan City partner na sa 1,242 na underprivileged high school students aral sa mga iba't ibang pampublikong mataas na paaralan sa lungsod ang nakatanggap ng educational tablets, computer mouse at headphones. So ang educational tablets ay nagmula sa city government ng Dagupan City sa pamamagitan ng Special Education Fund o SEF nito at ibinigay nila sa simpleng turnover ceremony kahapon sa noong September 21, 2021 sa Schools Division Office SDO Dagupan City New Building. So ipinaabot nga ni Attorney Danny Fernandez ang pasasalamat ng syudad at ni Mayor Brian Lim sa patuloy na pagbibigay serbisyo ng mga guro sa kanilang mga estudyante sa gitna ng pandemya. So ang mga educational tablets ay tinanggap ni OIC Schools Division Superintendent Aguido Fernandez at school heads ng recipient schools. Diba? Wow na wow, partner! Yes naman, na talagang arangkada ang ating mga good news dyan sa Dagupan City. At bago natin dumako pa dito sa Cordillera, Irish, dyan, isa ngayong pandemya, ano naman ang mga napapawaw ka sa mga bayanihan, mga advokasya at mga ginagawa ng ating mga opisyales at kabataan dyan sa inyong lugar? Mapapawaw ka, partner, kasi hindi hadlang ang pandemya ngayon. Kung hindi pwedeng lumabas at hindi pwedeng magtipon-tipon, dinadala nila yung bayanihan sa online. So makikita mo yung laganap, yung pagtulong online. So may mga help desk at may mga in-stage na mga virtual shows for the benefit of their beneficiaries. And mga ganung bagay. So sinishare nila yung mga talents nila, yung mga resources nila online para makatulong, makapag-raise ng funds sa mga kapos na mga kababayan natin ngayon, lalo na 'di ba marami ang mga nawalan ng trabaho, hindi makalabas, mga na-lay off. So buhay na buhay ang bayanihan pagdating sa online ngayon, partner. Oo naman. Ito yung panahon na malaki ang parte at gampanin ng online at virtual use po natin. At mga ka-Rangers, ingat-ingat pa rin po tayo. At I think before we link po sa ating mga pagpo-post, pag-share din ng mga information. Di ba, Irish? Yes, tama. Kalakip nga nung freedom natin na magkaroon ng social media and the freedom of expression, syempre, may responsibilidad po tayo na gawing tama at maging responsable sa lahat po ng ating mga sinishare.
Iyon, at dito nga sa Cordillera at announcement naman po sa ating mga kabaranggayan dahil meron po tayong power interruption hatid ng NGCP. Ito yung announcement mula dito at sabi dito ay magkakaroon po tayo bukas ng power interruption September 23, 2021. Magsisimula ito ng 6 a.m. to 5 p.m. po ito at areas affected po ay whole of Baguio except sa Mines View Park, Pacdal, Gibraltar, Puksusan, Outlook Drive, Luwalhati Village, Luknab, Country Club Village, Happy Hollow, South Drive, Greenwater Village, Santa Scholastica, Hillside, Camp B, Poly West, Gabriela Silang, Lower Dagshan, Upper Dagshan, Scout Barrio, Camp 7, parts of Cabinet Hill, Military Cutoff, Bakaking Norte Sur at kasama dito ang Ciudad Grande, Eagle Crest, Montebello Village at idagdag pa dito ang Luwakan Liwanag, Luwakan Proper, Kadaklan Village, Happy Hollow, Atok Trail, Kias, PMA, Luwakan at Apugan. Ito yung mga nabinggit ko ay ito yung hindi maapektuhan ng power interruption. At isaman din natin ang announcement from La Trinidad. Ito ay galing ulit sa NGCP. Bukas po ay may power interruption sa whole of La Trinidad except parts of Ambiong and Bacul and whole of Tuba except sa Tabaan Sur, Twin Peaks, Camp 1, Ansagan, Camp 3 at parts of Camp 4. At kasama rin dito ang whole of Sablan na ang maapektuhan ng power interruption, whole of Tublay, whole of Bukod except parts of Ambuklaw at Bubok Bisal, at kabuuan ng Kapangan, Kibungan except Takadang, at kabuuan din ng Atok, Kabayan, Bacon except Kayapa. At meron din maapektuhan dito sa whole of Bugyas at Mangkayan at part of Cervantes, Ilocos Sur. At ayan mga ka-Rangers, charge na po tayo para hindi po tayo magkaroon ng mga problema bukas dahil buong araw po ito. At 6 a.m. po yan hanggang 5 p.m. po ng hapon. Di ba, Irish? Yes, kaya mga ka-Rangers na mga apektado ng ating power interruption, mag-charge na po tayo ng mga power banks natin, mga baterya natin para hindi na po tayo maabala pa bukas. Oo, at ito na nga, dito nga sa Cordillera pa rin ay patuloy ang paglaban natin sa COVID-19. Narito ang ating COVID-19 cases at kinaabala din natin na talagang patuloy ang pagtaas ng kaso at nakailang weeks na higit 200 ang kaso kada araw. Ito nga, as of September 21, 5 p.m. po yan, ay nagkaroon na po tayo ng 211 na active cases at naisama ito sa kabuang 3,413 active cases po yan at may 6 na namataya noong September 21. At mga ka-Rangers, umariba pa rin at patuloy na lumalaban ang frontliners natin for our new recoveries po na 84 na nagkaroon ng 18,200 recoveries sa kabuuan na po yan dito sa ating syudad ng Baguio. Ayun. At meron din po tayong mga lockdown orders. Kasama po dito ang areas on lockdown na 58 at total barangays with lockdown na 41. At nasama po dito ang Purok Magsaysay, Luwakan Proper para sa new lockdown order. At wala pong na-lift na mga sitio or street sa mga barangay ngayong September 21. And patuloy pa rin po ang mga existing lockdown order at makikita nyo nga puno ang mga bilang ng sitio at street sa nakita nyo nga mga barangay dyan sa ating monitor. Kaya't ingat-ingat po tayo mga ka-Rangers at huwag na po tayong lumabas sa mga lockdown or naka-lockdown order na barangay ng specific sitio or street po natin. At 'di ba, Irish, ito na yung ambag natin para makatulong sa ating paglaban sa COVID-19. Huwag na pong magpasaway at huwag na pong lumabas kapag na-isolate kayo at sa inyong lugar. 'Di ba, Irish? Yes, partner, bukod nga sa pagsusot ng face mask, face shield, and pagsunod sa social distancing, eto nga aarangkada dapat yung bakuna, yung pinakasandata natin laban sa kontra COVID-19.
Yes, oo naman. Ngayong September 22 ay nagkaroon po tayo ng ngayong Wednesday and nag-start na po ang 8 a.m. to 2 p.m. po ng vaccination sites po natin at magkakaroon po tayo ng 1,746 na second dose po yan sa vaccination site sa UB po. At ito po ay Sinovac and those who are due plus those who missed their previous schedule. Ito po ay galing sa mga residente from the following health district ng Pacdal, Mines View, Atok Trail, Engineers Hill, Scout Barrio at Luwakan. Ito, dagdag pa natin ang iba pang vaccination dito sa ating lugar. Dito sa UB din, idagdag natin ang first dose na 500 at ito po 12 noon onwards po yan. At nasa under ng priority groups of A1, A2, A3 at A4 at A5 po yan. Talagang arangkada, no? Puno ang ating mga kategorya ngayong araw ng Wednesday morning. At ito yung mga residente from the following area po ng Pacdal, Mines View, Atok Trail, Engineers Hill, Scout Barrio at Luwakan. Diyan naman, Irish, pasadahan mo naman ang iba pa nating vaccination sites. Yes, pasadahan naman natin itong sa SMB1 para meron po tayong 1,000 na second dose ng Gamaleya Sputnik para po ito sa mga nakamiss na kanilang second dose. So you will receive a text message that will serve as passport to enter the vaccination site. So those second dose for Gamaleya who did not receive a text will be accommodated at SLU naman. Para sa mga hindi po nakatanggap ng text, dediretso po kayo sa SLU bukas, September 23, Thursday. At para naman po sa SMB1 vaccination site, meron din po tayong second dose ng Sinovac and AstraZeneca, due plus those who missed their previous schedule. So para po ito sa mga nakamiss na kanilang mga previous schedule, para rin po ito sa mga residente ng mga health district ng Asin, Irisan, Quezon Hill, Atab at City Camp. Ayun, at At syempre, meron pa tayong isa. Di ba, Irish? Aarangkada talaga. SLU Gym, tama. Meron pa tayo sa SLU Gym Park, talagang arangkada. Yung second dose din ng Gamaleya Sputnik, 1,500 doses po ito para po ito sa mga nakamiss na kanilang second dose. And para din po sa mga second dose ng Sinovac naman, dito pa rin po sa SLU Gym, para po ito sa mga nakamiss ng kanilang schedule, yung mga nakapag first dose ng kanilang Sinovac. At para po ito sa mga residente ng Health District ng Aurora Hill, Quirino Hill, Lucban, Campo Filipino at Kinsao. Oo naman. At ito nga, narito ang ating requirements dahil punuan at lahat ng kategorya hanggang A1 to A5 ang aarangkada sa ating vaccination site dito sa Cordillera. Sa A1 naman po sa healthcare workers, kailangan po nating magdala ng ating government-issued ID and PRC at facility ID with Baguio address po yan. Sa A2 senior citizen, showing naman na ID that shows that you are 6 years old and above. At A3, persons with comorbidities. At kailangan po natin magdala ng proof din ng medical certificate or prescription within the last 6 months po yan. At A4 sa frontliner po natin. Ayan. At dalala po lang tayo ng mga proof din natin. Katulad din sa A5 at sa ating 4-piece ID po yan. At Irish, patuloy pa rin, no? Parang nung Lunes hanggang ngayong Miyerkules ay talagang arangkada pa rin ang ating vaccination site dito sa Baguio City. At maraming salamat sa ating mga nagpaunlak ng mga lugar tulad ng UB, SLU at iba pang SM para sa kanilang gagawing vaccination site dito sa ating syudad ng Baguio. Diba, Irish? Yes, maraming salamat po sa mga kaakibat ng ating mga frontliners. At frontliners na rin matuturing sila dahil sila ang nandyan nagbukas ng kanilang pinto para po mapabilis ang pagbabakuna sa Baguio City. Oo, at nabanggit mo nga pagbukas ng pinto. Bubuksan natin ang pinto na mapapawaw kayo mga ka-Rangers dahil ngayong baranggayan, isang kabataan ang nagbukas ng liwanag at pag-asa sa ating mga kabarangay dyan sa Barangay Maluwag, Dagupan City. At ito, arangkadahin na natin yan. Ito na ang ating SK Chairman na si Sir Jonard Aquino Jr. Good morning! Good morning po sa inyong lahat. Good morning po Papa P and kay Irish. Magandang umaga po sa ating lahat.
Wow! Talagang wow yung word ko dahil ngiti pa lang ni Sir John Arch ay Yes. talagang bigay todo, no? At alam mong marami tayong matututunan at magkakaroon tayo ng kaalaman so ano mga ginawa niya sa ating, sa inyong barangay ng Barangay Maluwad. Unahan ko na po, Sir, kamusta po ang barangay dyan sa Dagupan at paano nyo hinarap ang laban ng COVID-19? Kung kakamustahin niyo po ang barangay namin or iba't ibang barangay dito sa Dagupan, bali sobrang ano po, masaya pero napakahirap lalo na po na dumarami po yung cases po natin sa mga positive cases ng COVID, which is napakahirap po i-handle lalo na po sobrang tigas po ng mga ulo ng mga Mm, tao ngayon. oo. Ngayon po, patuloy pa rin po naman yung ginagawa nating information dissemination regarding sa health protocol po na sinusunod natin. Naman. At malaking tulong na kahit may mga ganitong pagpapasaway at hindi natin maiwasan yan, merong malaking bagay ang nagagawa nyo bilang gabay para matulungan ang ating kabaranggayan. At Irish, di ba? Oo, tama. Ito yung mga importanteng small steps, kumbaga, para ma-remind yung mga ka-rangers natin na every now and then, sana sumunod po tayo sa mga health protocols because hindi naman po para sa kanila yon, para sa ating lahat po yon. So, Oh. pasadahan natin yung mga projects and activities Yes. ng Barangay Maluwad dito sa Dagupan City. Nangunguna nga dyan, partner, itong SK Teen Center ng Barangay Wow. Maluwad. I-share mo naman ito sa amin, John Arch. So yun, napaka-thankful at inspired po kaming mga leader ng Sangguniang Kabataan dito sa Maluwad kasi na-establish namin itong proyektong ito kasama sila. Kasama sila sa naging inspirasyon namin upang makumpleto at maibahagi itong naging programa at proyekto namin ito dahil ito ay napaka-importante lalo na ngayong pandemya dahil alam naman natin na sobrang hirap na ng kinakaharap ng mga kabataan ngayon lalo na sa online distance learning nila kaya naisipan namin na establish itong proyektong ito, Teen Center na ito. I-share ko lang kung ano yung nilalaman ng Teen Center na ito at ano ang benefits kumbaga sa mga estudyante at mga kabataan natin. Itong Teen Center po natin ay meron po tayong free printing sa lahat ng activities, homework, about sa mga research nila, sa mga assignments, lahat po, libre po sa lahat po ng ANTAS, pwede po silang magpa-print dito. Libreng-libre po yun. At free wifi connection po tayo sa mga kabataan na walang kakayahang magpadikit, magpa-load ng kanilang mga internet. Libreng-libre po yun para sa kanilang mga research. At saka meron din po tayong mini library at yung may mga desktop din po tayo na pwede po nilang magamit para sa kanilang mga online research tsaka online learning. Ganun po. Wow! Wow na wow! Oo. Di ba, Iris, talagang malaking bagay ito ngayong pandemya dahil lahat tayo ay nasa online classes at ramdam natin ang paghihirap ng mga estudyante. At itong ginawa ni Sir John Hart dyan sa Barangay Maluwed, Dagupan City, na isang talagang area, no? At mafe-feel ng isang Tama tao ka, na talagang partner. meron talaga siyang area para may magbibigay tulong sa kanyang hinarap na problema tulad ng online classes. At pagpiprint, no, nandun din bigay todo Tama. ang proyektong ito. Irish. Actually, Naku, ano lang po, parang hindi po, makikita ko. Sir, yes? hindi po namin, hindi lang po ito pang Barangay Maluwad. Inopen po namin siya sa buong barangay ng Dagupan, which is may mga iba't ibang barangay na po na nagpupunta po dito sa Wow. Teen Center na nagki-claim or nagpapaprint po ng kanilang mga modules. Kasi nga po, may mga schools din po kasi na soft copy lang po yung binibigay sa mga estudyante, which is hirap din naman po yung mga walang gadget. Kaya, yun po yung maganda kasi hindi lang po pang Barangay Malud, kundi pong pang buong Dagupan po. Oo naman. Yes. Sir John Arch, linawin lang natin, no? Ilan yung mga pwedeng pumasok dyan para ma-observe natin yung social distancing and yung mga health protocols?
8 to 10 lang po yung pwedeng pumasok na na kabataan dito sa loob kasi yun nga po medyo may restriction kasi tumataas po yung COVID cases natin dito sa barangay tsaka sa Dagupan. Yun po. Kaya may limit lang po. And then yung iba naman po na gustong magpunta dito na ini-schedule po namin sila. Yun pala yan. Ang dami din nating way at scheduling para hindi din, para masunod din natin ang health protocols natin dyan sa SK Teen Center. At nabanggit nga natin ang pandemya, ang daming naidulot na paghihirap, kasama na dito ang mental health. At ginamit ni Sir Jonard ang art naman at mural painting to express yung kakayahan at skills ng ating mga kabataan. Ikwento naman natin yan, Sir Jonard. Regarding naman po sa naging activity namin sa advocacy campaign mural painting contest ng barangay, bali ito po kinonduct namin ito netong taon lang din na po nito, which is magkakaiba po siya ng topic, 10 topic po yung napag-usapan namin ng council ko. Nandyan po yung pandemic, yung teenage pregnancy, at lack of faith, education, ganun. Magkakahalo po yun. Naisip po namin yun kasi gusto po namin i-aim at magising, matuto yung mga kabataan na tawag dito. Yung nakakaapekto sa kanilang buhay. Kaya yung advocacy, it will serve as the reminder to always choose right and avoid being involved to circumstances that will somehow ruin them. Yun po yung goal po namin sa mga nag-join po sa mural painting contest namin. Kasi alam po namin at alam naman natin na maraming kabataan po na talented pagdating po sa art. Kaya gusto din naman natin ma-discover, kumbaga, or ma-share din nila yung mga talent nila. Ang galing, no, Irish, dahil minaximize nila yung mga iba't ibang proyekto. Hindi lang nakukulong sa virtual, ay nagkaroon din sila ng mga ganitong aktibidad na tulad ng mural painting. Di ba, Irish? Yes, tama, partner. At saka makikita mo yung painting, di ba? Parang paalala yun sa ating lahat na may mga bagay na hindi dapat tayo pabugso-bugso, kumbaga, para ma-remind tayo na may mga bagay na hindi dapat natin biniventure, yung may mga daan tayong hindi dapat biniventure because para din po ito sa ating kapakanan. At pasadahan na natin yan. Ano pa, na-excite na ako, Irish? Ano pa yung mga proyekto ni Sir Jonard? Yes, eto nabanggit nga niya itong Project Gadget. Nako, ikaw ba, partner? Excited ka malaman to? Mukhang exciting to. Ikaw ba, Sir Jonard, ano ba itong Project Gadget para sa edukasyon? Ang nakakatuwa naman po. Kasi ang Project Gadget po ito po ay para sa edukasyon ng sa mga kabataan, pero hindi po kasi lahat mabibigyan po namin. Kumbaga, yung deserving na estudyante, kapos palad, walang kakayahang pambili. Kaya naisipan po namin sa SK ng Maluwod at syempre sa pakikipag-ugnayan na din sa suporta ng ating barangay council na yun nga po, suportahan po nila yung naging activity ng SK kasi malaking tulong po ito para sa edukasyon ng mga kabataan. At alam naman natin na maraming kinakaharap tayo ngayong pandemya dito sa mundong ating kinatatayuan. Kaya na-inspire po kami na gawin itong proyektong itong pamimigay po ng gadget sa mga deserving po na estudyante po natin. Kasi po naglalayon po ito na makapagbahagi at may pagpatuloy po nila yung mga pag-aaral nila kasi alam po natin at naniniwala po tayo na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Oo naman, tama yon. And I hope na marami pang ma-inspire ng mga barangay, mga SK Kabataan sa mga proyekto na ginagawa ninyo, Sir Jonard, sa Barangay Maluwod, Dagupan City. At hindi lang dyan natatapos, mga ka-Rangers, ang mga ginagawa ng mga aktibidades at proyekto ni Sir. At ito, ikwento naman natin ang inyong ginawa para malabanan naman o
or a COVID response project natin dyan sa barangay sa ating mga pagbibigay ng care kit at sa ating mga kabataan? Actually, last year pa po, nag-start na po kami magpamigay ng mga health essential. Lalo na po nung time na nagkaubusan yung mga face mask, alcohol. Kaya naisipan po ulit namin na gawin para patuloy pa rin po yung safety ng bawat kabarangay natin na nagbigay po tayo ng mga alcohol, face mask, face shield kasi alam po natin na yun nga po, tumataas yung COVID cases natin. Kasi para sa safety po ng lahat po yung ginagawa namin. Maliban po sa information dissemination, sinasabayan po din natin ng pamamahagi ng mga health kit or health essential para sa ating mga kabarangay. Para po sa kaligtasan ng bawat isa. Yan po. Di ba, Irish? Napakaganda ng ganito mga advokasya nila. Yes, nakakatuwa, partner, no? Parang multifaceted yung kanilang approach, hindi lamang sa mental health, hindi lamang sa edukasyon, maging sa health and health-related response para sa COVID-19. Oo. Kailangan natin ihatiin kumbaga yung katawan sa iba't ibang parteng proyekto na para sa ikabubuti ng lahat, para sa kaligtasan ng lahat. Yes. At sir, ngayong medyo magulo at maraming nangyayari sa ating lipunan, hindi lang ang pagharap natin sa COVID-19, kundi ang ating mga namumuno din. Paano ang isang Sir Jonard tumindig bilang public servant sa ganitong lipunan natin ngayong kinaharap? Paano ka tumindig at pinakita na iba ka sa iba? Bilang isang leader ng kabataan, nagpo-focus po ako sa goal, sa mga gusto kong gawin or maitulong sa bawat kabarangay ko. Bali, hindi na po ako nangingialam or dumadagdag pa sa problema kasi gusto ko po na mag-focus tayo sa iisang bagay. Kumbaga yung iisang problema, kailangan tutukan natin, panindigan natin at gawin natin yung dapat at tawang dapat lamang. Kasi hindi po ito para sa sarili natin para sa lahat po yun. Isipin po natin yung kapakanan po ng lahat. Kaya dapat yun nga po, mag-focus tayo at ma-inspired po tayo lagi sa ating ginagawa para sa mga kabataan, sa kabarangay natin. Yun po. Maraming salamat, Sir Jonard. Yes, talagang kita mo yung pagtindig ni Sir Jonard, di ba, partner? Oo naman. At sir, may gusto po ba tayong pasalamatan dahil syempre hindi yan magagawa at hindi mabubuo yung mga activities nyo, mga proyekto nyo, yung pagtulong nyo sa ating bayan kung walang mga tumutulong sa inyo. Sino magustong pasalamatan natin? At meron pa tayong upcoming events po ba? Marami pong dapat abangan. Bali, unang-una po, gusto ko pong pasalamatan ang aking punong barangay na si Filipina S. De Los Santos at ang Maluwid Barangay Council dahil kung hindi dahil po sa kanila sa pagsuporta ng aming mga proyekto, hindi po ito magiging successful. Pangalawa po, ang aking mga SK Council na patuloy na sumusuporta, patuloy na nandyan, na tumutulong po at nakasubaybay, nakaagapay sa lahat ng mga activities, program, and projects ng mga SK para sa mga kabataan. At pangatlo, yung mga non-government organizations na tumutulong po sa amin, nilalapitan po namin para ma-implement or maging successful yung mga ginagawa po naming proyekto dito sa aming barangay para po sa mga kabataan. Yan po. Naman. At nakaka-inspire, no, Irish, yung mga ginagawa ng ating mga kabataan dyan sa Barangay Maluwid sa pamumuno ni SK Chairman Sir Jonard. At bilang isang kabataan, no, nagkakaroon tayo ng glimpse of hope, di ba, Irish? Yes, parang patunay ito na nakaka-inspire din na magpatuloy sa buhay kasi alam mong may mga taong sumusuporta at tutulong sa iyo at hindi ka nag-iisa.
At maraming salamat, sir, dahil sa inyong pag-arangkada dito sa barangayan natin. Isa na namang araw, isa na namang segment ng barangay ang binigyan natin ng kabuluhan at pagbibigay serbisyo sa ating bayan. Padayon po at and have a great day, sir. Maraming salamat po, Papa P and Irish, sa opportunity na ibinigay nyo upang i-share yung mga ginawa po namin. And wow! Una pa lang ito, nakailang wow na ako. Di ba, Irish? Tama. Puro wow na lang yung lumalabas ang bukang bibig natin, partner, ngayong Yes. umaga. Oo, at mga ka-Rangers, wag kayong bibitaw dahil wag nang ilipat ng estasyon at hawakan lang ang remote, wag nang pipindot, 'di ba mga ka-Rangers? Tama ka dyan, Yes. partner. Itago na yung remote sa damit para wala na makapagpalipat pa. Oo naman, at ito pa rin ang pares na swak sa inyong magahan. Ito ang tambalang pares ng Morning Balitaktakan. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau!
Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang Morning Balita. Mga oxygen tanks sa Baguio at Benguet nagkakaubusan na. Narito ang balita. Sunod-sunod ang pagdating ng mga oxygen tanks sa refilling station na ito sa Barangay Quezon Hill. Lahat ng mga ito ay galing sa iba't ibang pagamutan sa Baguio at Benguet. Ang problema, nagkukulang na ang kanilang supply. Ayon kay Christopher Cunha, may-ari ng nasabing refilling station, 24/7 na ang kanilang operasyon para lang mapunan ang demand ng oxygen sa Baguio at Benguet. Simula kasi noong Hulyo, dagsa sa kanila ang nagpaparefill. Isa sa mga nangangailangan ng maraming oxygen ngayon ang Benguet General Hospital. Papalo sa halos 300 tangke ang kanilang kailangan kada araw. Dahil dito, nag-aangkat pa sila sa Pangasinan. So, with regards to oxygen, talagang kinukulang tayo. We are looking pa for suppliers ng mga tanks. Halos lahat ng institution natin dito sa Baguio Benguet, the supplier of oxygen goes to Santa Barbara, Pangasinan for refill. So we have to wait na may mga mabakanting tangke, yun yung dadalhin sa sa baba for refill, pero depende po yung pila nila. Pati oxygen tank refill, pila na rin. Hindi lang admission sa hospital ang pila. And pataas ng pataas yung demand natin for oxygen. Nagpapalala pa dito ang mga critical at severe na mga COVID patients na huli nang magpa-check up at nangangailangan na ng oxygen. Kaya naman, dead on arrival o sa emergency room na ng pagamutan sila namamatay. Ang dami nating ER death every day, according to parang observation. Mostly ito yung mga hindi nagpapa-check up, tatrangkaso lang data, Canada. And then pag hirap na silang huminga, sa kanila dadalhin yung mga sarili nila sa emergency room. Usually ER death, DOA, yun yung mga nakikita natin sa ngayon. Dahil dito, ipinag-utos na ni Governor Melchor Diclas ang pagdaragdag ng oxygen tank sa pagamutan. Sa ngayon, nasa 2,700 na ang aktibong kaso ng probinsya at nasa 400 na ang bilang ng mga namatay. Actually, nagkukulang na ngayong oxygen eh. So, bibili tayo uli ng mga tangke ng oxygen para may mga reserves. Yun, minsan nga, wala pa tayong pagbilhan. Nahihirapan pa yung pagbilhan ng mga tangke ng oxygen. Ganito din ang sitwasyon sa mga pagamutan sa Baguio. Papalo na sa 8 COVID-positive patient ang namamatay sa lungsod kada araw. Kaya naman, bumibili na rin ang pamalang lungsod ng karagdagang oxygen tanks at mga gamot. Well, nagpapa-order pa uli kami and then we're adding more, nagpapabili pa ako ng 100 pa na additional na 50 pounds na tanks. So, we're making sure na meron tayong laging stock na tanks dyan sa ating Santo Niño. No? And we're averaging around 256 cases a day. And 2 weeks ago, we're just averaging 214 cases a day. Now we're doing 256 a day. Nasa 3,300 na ang aktibong kaso ng COVID-19 sa lungsod. Sa kabuuan, umabot na sa 433 ang mga namatay. Charles Nicolimon para sa Luzon Headline. RT-PCR test ng mga biyahero ng gulay sa Benguet, inalmahan. Narito si Charles Nicolimon. Dahil sa pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa Benguet, ipinag-utos ng Provincial IATF ng Benguet na sa pagpasok ng mga non-residents at mga non-APOR, kailangang magpakita ng RT-PCR test o vaccination card. So, yung nang mag-meeting yung IATF, yun yung na non-resident of Benguet, RT-PCR o kaya vaccination card. So yun yung lumabas noon sa meeting. Pero pinag-aaralan pa rin namin kung anong pwedeng gawin kasi essential naman yan, essential travel.
So, hintayin lang natin kung ano yung pag-ano uli ng grupo para makita natin kung i-ano na natin or antigen na lang or para mas madali na lang yung gawin. Or mawawala na lang siya kasi essential travel provided na makipag-cooperate na magpabakuna naman sila. Kasi yun. Kabilang sa mga naharang sa checkpoint sina Mang Francis at Mang Elmer. Buti na lang daw at nabakunahan na sila kaya kumpiyansang bumiyahe. Naharang po kami dun sa sa boundary ng La Union tsaka ng Benguet. Pero ang hinahanap lang vaccination card. Kung complete vaccinated na, yun nakakapasok. Okay naman po yun para po sa sa health ng mga bumibiyahe. Tsaka mahirap din po kasi galing kami ng Manila, tapos sa amin mong gagaling halimbawa. Mas maganda na maganda yung seguridad ng lahat. Minsan pagka yung na-tempohan namin mahaba ang pila, talagang pipila kami. Pero pagdating ng na sa amin, yung iba kasi pinapabalik pag wala silang makitang vaccine card. Pero umalma dito ang mga vegetable traders ng Benguet. Napakalaking pasanin pa kasi sa mga drivers ang RT-PCR test sa tuwing bibiyahe ang mga ito. At bandang huli, sila raw ang tatamaan. Katunayan, tambak ngayon ang mga gulay sa La Trinidad Vegetable Trading Post. Yung mga buyers natin ng mga gulay ay mostly coming from the lowlands. So ngayon, nagka-problema kami kasi talagang na-hold yung mga vegetable trucks. Medyo pahirapan yun kasi syempre ang isang truck ng gulay, 25 tons ang laman. At an average, 1.5 million kilos ang hinahakot nila dito everyday sa La Trinidad. So pag ganun ang mangyayari, marami na yung mga truck na natin sa Marcos Highway, nakiusap kami. Kaya naman, nakiusap muna ang mga traders kay Mayor Romeo Salda ng La Trinidad na pumasok pa rin ang mga vegetable truck. Nakiusap na rin ang liga ng mga asosasyon sa La Trinidad Trading Post kay Governor Melchor Diclas para bawiin ang nasabing kautusan. Paano na yung mga drivers na hindi pa bakunado? Kasi alam naman natin na we know that it is very important na meron talagang mga protocol sa mga iba't ibang bayan. However, sa National IATF kasi sinabi na hindi dapat na didisturbo yung mga cargo deliveries. Pagkain yan gulay yan So sana naman kaya kami sumulat kay Governor kasi siya naman ang may advisory niyan. Pagbigyan niya kami, either kasi hindi naman kompleto ang bakuna na provided by the government. Sumulat na rin ang mga traders kay Department of Agriculture Cordillera Regional Director Cameron Odsi. Wala pang tugon ang ahensya. Pinag-uusapan pa ng Provincial IATF ang hiling ng mga magsasaka na bawiin ang nasabing kautusan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. 2 syudad at 19 na bayan sa Ilocos Sur sasailalim sa ECQ simula September 22 hanggang October 6. Alamin ang detalye sa balitang ito. Patuloy na pagdami ng kaso ng COVID-19 at variants nito na pagdesisyonan ng provincial government sa pangunguna ni Governor Ryan Luis Singson na isa sa ilalim sa ECQ ang 2 syudad at 19 na bayan dito sa Ilocos Sur. Magsisimula ang mahigpit na quarantine status simula bukas hanggang October 6. Ang mga lugar na apektado nito ay Sinait, Cabugao, San Juan, Magsingal, Santo Domingo, San Ildefonso, San Vicente, Santa Catalina, Bantay, Kawayan, Santa, Narvacan, Santa Maria, Santiago, Santa Lucia, Santa Cruz, Salcedo, Gregorio del Pilar, Suyo at siyudad ng Vigan at Candon. Since April, na po nga bimaba iti COVID cases tayo. No kita nyo from April aming nga data, ngumat nga to, pagpangato lang ta iti COVID cases. For 5 months deje na po. Awan met ti nagbalbaliwan na, awan met improvement na. Narigrigat pa itata po napunpuno iti aming health facilities tayo. Agkurkurang iti health workers tayo. No kita nyo ti deaths, iti mortalities tayo, talagang sobra-sobran.
Siyempre, bilang Governor met na po, ang kumet kayat nga manayo na din, iti matay nga kaprobinsyan tayo, panggap iti COVID. Iso nga trabaho mi, responsibilidad mi, ti agaramit o nag-implement, iti pagsaatan ti kaadwan. Never met nga agaramit iti provincial government or to matibiyang iti pagtaksan, iti tattao ken iti probinsya ng Ilocos. Amin dito apo ket makita mi nga pagsatan. Ayon pa sa gobernador, pwedeng magbago ang quarantine classification sa mga bayan na hindi kasama sa Enhanced Community Quarantine. Addan to digijay status ko, addan to met apo digijay agbalin nga MECQ, depende kami na po ta as of today, adda digijay iling met nga umad nga to iti cases na, adda met digijay agin improve. So depende apo ta kwa. Akitan mi, adda met digijay to mga da-declaren. So, ahan nga amin, dependent to apo ngem nohan nga may raman yan tilistaan, ket as is nga agbalin to nga, for example, GCQ with heightened restrictions, kasi ko nangarotin national, ngem bigidugdo mga talagang umano ti cases na agbalyo met iti quarantine classification. Sa ilalim ng ECQ, istrikto ang home quarantine, mapapahintulutan lamang lumabas ang mga may quarantine pass, cargos at deliveries, APOR, passerby at ROF. Hindi pwede ang mass gathering, maipapatupad ang work from home sa mga government at non-essential institution at establishments. Pinapayagan na mag-operate ang mga public market, grocery, convenience store, hospital at clinic, pharmacy, food deliveries, water refilling station, mga bangko at money transfer service, power energy at water services at telecommunication. Suspendido ang mga pampublikong transportasyon, ngunit pwede ang angkas kung ito naninirahan sa iisang bahay. Bawat syudad o munisipalidad ay may mga checkpoint, ganun din sa mga barangay at provincial borders. Isang miyembro lamang ng pamilya ang mabibigyan ng quarantine pass na bibili ng mga essential goods habang mabibigyan naman ng worker pass ang mga empleyado na mapapahintulutan magtrabaho sa ilalim ng ECQ. Samantala, ang curfew hours ay mula alas 9 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga at maipapatupad ang liquor ban. Ayon kay Governor Singson, mahalaga na sundin ang health protocols at pagpapabakuna upang maiwasan na matulad ang probinsya sa mga nangyayari sa ating karatig bansa sa Asia dahil sa pagpasok ng iba't ibang variants ng COVID-19. Mula dito sa Ilocos Sur, Charmy Bosque para sa Luzon Headlines. Leisure travel sa Ilocos Norte bukas na para sa mga local tourists. Alamin sa balitang ito. Sunod ng pagbaba ng COVID-19 case at pagluwag ng quarantine status sa ilang bayan ng Ilocos Norte, unti-unti na ring nagbubukas ang turismo ng probinsya. Kamakailan lang binuksan na sa mga local tourist ang leisure travel sa mga lugar na nasa GCQ status. Ang mga nasa loob lang ng Ilocos Norte, yung pwede pong mag-travel under leisure. But regarding naman po dun sa first question ninyo, kung bukas na siya, yes, but internal lang, meaning yung nasa loob lang ng Ilocos. So yung mga outside coming from Maynila or other provinces po are not allowed to enter muna sa Ilocos Norte for leisure purposes po. Unang hakbang ito sa plano na muling buksan ang turismo ng Ilocos Norte maging sa mga bisita mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. This is a step closer towards our intention to reopen again to the rest of the country. Ang turismo ay napaka-importante na industriya sa probinsya ng Ilocos Norte. Before COVID, we enjoyed an annual arrival of around 3 million day visitors, no? And nung the pandemic hit, it was really a hard hit on the province's economy, not just tourism itself. So ever since, we've been trying our very best to try to have a sense of normalcy of our local tourism industry before the pandemic. Ilan sa mga lugar na maari ng pasyalan ng mga residente ay ang pamosong beach sa Pagudpod, ang Seawall Boulevard sa Curimaw, Wind Farm sa Burgos, ang dinadayong Ecotourism Park sa Vintara at maging ang makasaysayang Paway Church. Paalala sa mga local tourist, ihanda ang mga hinihinging requirements.
For those coming from GCQ areas, going to other GCQ areas within the province, ang kailangan lang po yung usual health protocols natin that we have to follow and our QR code for contact tracing, and that's it. Yun po ay dating requirement na since last year. But if you're coming from MECQ, like for example, Lawag, there are two additional requirements. Well, depends on what you're gonna do. If you're going for staycations, ang kailangan po na additional requirement ay antigen test within 48 hours ang nakuha at proof of booking pag pumapasok po tayo in areas like Pagudpud, for example. But if you're coming from less riskier areas, it's basically the new normal protocols that have to be followed. Nais daw nila kasing matiyak ang kaligtasan ng lahat. The privilege to have received a safe travels staff. This is from the World Travel and Tourism Council to the National Department of Tourism. So ito po ay first of its kind sa buong mundo that gives this certification to destinations and private establishments like hotels for following global standards in safe and health protocols. So ang Ilocos Norte po ay ang kauna-unahang province destination in the Philippines to be given this safe travel stamp. So this is a validation na there are globally accepted standards of health and safety protocols that are being followed in Ilocos Norte in terms of tourism or leisure travel. Christine May Tirado para sa Luzon Headlines. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Baldoza. At ako naman po si Irish Kawili. Para sa Morning Balita. Hear the music of the heart. Let all music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong
mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Paulinimen, yung haway garantisado. Paulinimen, isang pahig ka lang. Dahil walang out sa PAW! Hear the music of the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us,
We assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders. We turn houses into homes. Iyon, talagang bigay todo pa rin dahil ito ang Wow Wednesday morning natin ngayon. Ito pa rin ang tambalan ninyo mga Ranger na saktong-sakto sa inyong maumagahan. Ito ang Tambalang Pares. Ako si Papa P at kasama ko pa rin si Irish. Irish? Yes, kasama niyo pa rin po kami mga ka-Rangers at mga ka-Pares. At ngayon nga, partner, pag-uusapan natin ito at may guest tayo mula sa Girl Scouts of the Philippines at pag-uusapan natin ano nga ba yung importansya na scouting movement para sa mga kabataan, di ba partner? Oo naman, at talagang nakaka-excite na yan. Gusto mo bang ipakilala na ang ating guest ngayong guest talakayan? Yes, partner. Makakasama nga natin ngayon ang Council Executive ng GSP Dagupan Council. Walang iba kundi si Ms. Lerma Nicomedes. Good morning, ma'am. Good morning, ma'am. Good morning, Miss Irish, and good morning, Mr. Papa P. King Parish talaga. Good morning. Wow! Nakita natin yung ngiti na mula kay Ma'am Lerma. Yes. Talagang iba ang bungad kapag ang ngiti ang bubungad sa yung morning, di ba, Irish? Tama, partner. Patikim pa lang yan, kumbaga. At makikita natin sa ngiti yung mga good news na ihahatid. So, simulan na natin yung partner. Wag na tayo magpatumpit-tumpit pa. Yes. So, ano nga ba, Ma'am Lerma? Ano nga ba itong GSP? At ano yung importance niya sa mga kabataan? Oh, yes. So, itong GSP, kagaya ng alam ng lahat, is a worldwide organization for girls under the umbrella of the WAGS, which is the World Association of Girl Guides and Girl Scouts, na tumutulong sa ating mga kabataang babae at mga young women para ma-realize nila ang kanilang role sa kanilang community, sa kanilang bansa, at sa buong mundo. So atin silang nire-ready para yun sa kanilang responsibilities para sa pang-araw-araw na pamumuhay. Yes, at Irish, it's a core building, core value building ang pwedeng maibigay ng GSP para sa ating mga kabataan, lalo sa mga kababaihan. Yes. At nabanggit nga ni Ma'am Lerma ang importansya. Yung mga past activities po ninyo, ikwento nyo naman kung paano nyo gumawa ng mga youth development activities at paano nabago at nabigyan ng kakayahan ng mga kababaihan, na batang kababaihan sa pag-usbong at pagsulong sa kanilang larangan. Yes. So, hindi na ako lalayo kung ang kwentuhan lang naman kung paano tayo nakapagbigay ng magandang effect sa buhay ng mga kabataan. Siyempre, halimbawa ko na dyan si Irish bilang isa naming napaka-successful na Girl Scouts na na-awardan siya nationally at napunta sa international event. So, aside sa kanya, ang dami nating mga kabataan ngayon ang talagang nag-look forward sa
madaming activities sana, kaso nga dahil sa nangyari. But still, we are still on the go. Hindi ho nagpapahinga ang Girl Scouts kahit na sa ganitong mga panahon na humaharap tayo sa crisis. Ang dami nating ino-offer na online activities na makapagpapatuloy ng kanilang mga hangarin at mga adhikain bilang isang Girl Scout. So kanina hindi ko masyadong na-emphasize yung importance ng Girl Scout. So aside doon sa member tayo ng isang prestigious na worldwide organization, nabibuild talaga holistically ang ating mga kabataan, yung kanilang moral skills, spiritual, yung mga leadership at kung ano-ano pa. So makikita natin talaga all over the Philippines, all over the world. Pag sinabing Girl Scouts, alam mo na yan na positive traits talaga yung uusbong. Pag nakita na o narinig natin yung title ng Girl Scout. Yes naman, Ma'am Lerma. Hindi lang natatapos sa core values, kundi life skill ang naituturo din sa ating mga Girl Scout. Tama ba? Siyempre naman, since ang Girl Scout talaga talagang outdoor yung aming sentro sana, So, pag pumunta ka ng outdoor life or outdoor event, you will expect na dapat alam mo na yung kung ano ang gagawin sa mga nakapaligid sa'yo, kung ano yung mga unexpected moments, pero dapat ready ka lagi. Bilang yun ang motto ng Girl Scout na always prepared. So, kailangan natin masanay ang mga bata natin dyan na hindi pwedeng uupo lang sa tabi, hindi pwedeng yung mag-aantay na lang kung ano ang mangyayari, pero na-anticipate natin on what to do next kahit hindi pala dumarating yung mga unnecessary na pagkakataon. Yun ang ating ini-instill sa ating mga kabataan na maging ready sa kung ano man ang mga possible or mga uncertainties na pwedeng mangyari. Yes, wow. Wow, talagang laging handa ang ating mga scout of the Philippines. Ika nga nila. Irish, hindi mo pala sinasabi, outstanding Girl Scout ka pala eh. Binuking na ba kita, Irish? Parang nagkakabukingan na tayo ngayong morning, partner. Pero alam mo ba, isi-share ko lang, since na-booking naman na, yung first ever na international travel ko, event ko, is because of the Girl Scouts. So, malaki ang pasasalamat ko sa Girl Scouts na hindi lang sa opportunities na binigay nila sa mga young women, but also because minold nila ang mga young women natin na maging responsable at magkaroon ng self-confidence. Oo Yes, kagaya nga ng lagi nating sinasabi. Yes. Na unlimited talaga yung opportunities bilang isang Girl Scouts. Marami po tayong mga bagay-bagay na pwedeng ma-experience na beyond our imagination. Yun pala, possible palang mangyari at ma-attain bilang isang Girl Scout. Oo naman. At Ma'am, ngayong pandemya, lagi nating sinasabi talagang humarap tayo sa hirap na dulot ng COVID-19. Ano ang mga diskarte ng GSP dyan sa Dagupan para maibigay ang serbisyo nila ngayong Girl Scout Week natin ngayong taon 2021? Yes, thank you for that, Papa P. Actually, aminado kami na talagang affected naman talaga kahit naman na sino or kahit naman na anong organizations affected. Pero very thankful kami sa National Office, Girl Scouts of the Philippines, kasi non-stop talaga yung kanilang mga ideas na ginagawa, mga strategies para ipagpatuloy pa din yung mga activities sa Girl Scouts. Itong Girl Scout Week, actually week-long celebration at nag-start na kami noong September 19. Nagkaroon ng Thanksgiving Day, may online, meron din yung mga bata natin na nanood na lang through social media, ng mga worship, ng mass, para lang ma-celebrate natin itong Thanksgiving Day. At nung September 20, we commemorated the birthday of our great founder, Jose Falianes Escoda. Online celebration ulit, pero possible namang magkaroon ng face-to-face kapag allowed naman sa isang lugar. Pwede naman nag-celebrate yung iba na face-to-face naman sila. And kagabi, we are so proud to inform everybody na yung isang Girl Scout natin was shown nationally because of her talent bilang isang Girl Scout with special need. So, ipinakita talaga yung mga kagalingan ng ating Girl Scout. May special need man siya or wala. Talagang lumulutang pa rin yung talento ng isang Girl Scout. Kahit na anong sitwasyon, anong panahon, tuloy-tuloy pa rin po tayo. And today, ang event po natin, 4th day na actually, ay Troop Leaders Day. Gusto nating pasalamatan ang ating mga titas,
Itas ang tawag sa mga teachers na sumusuporta sa ating mga bata. Ito ang araw nila ngayon, and may I take this opportunity na extend ang ating pasasalamat sa walang sawang pagsuporta at pag-lead ng ating mga kaguruhan sa ating mga batang Girl Scout para maging successful sila sa bawat endeavor na kanilang papasukin. So this is your day, my dear troop leaders, my dear teachers, happy Troop Leaders Day, at walang sawang pasasalamat po sa inyong lahat. And for tomorrow, we have the Environment Day. So the title itself, sa environment naman tayo focus. Andiyan yung paglilinis, pagtatanim, pagmamahal sa kalikasan. So ang daming activities pa na gagawin sa mga susunod na araw. And for the last day, magkakaroon ng online campfire. Wow. Pinakapaborito yan ng ating mga Girl Scout kahit na walang ilaw, walang mga panggatong na nasusunugin, magkakaroon pa din ng campfire virtually. So walang dapat inis or walang dapat na ipag-alala ang ating mga Girl Scouts dahil tuloy-tuloy pa din tayo talaga sa mga interesting activities na pwede natin i-offer. Unlimited pa din po siya. Oo naman. At yes. kita natin na genuine at liyab ang kanyang passion na si Sir Ma'am Lerma sa kanyang advokasya at sinusulong. At Ma'am Lerma, bilang mentor, paano ka nagkakaroon ng fire at passion sa iyong larangan na pagiging mentor sa mga Girl Scout? At paano ito nadudulot ng iyong kasiyahan para sa sarili? Alam mo naman, di ba, hindi naman natin kayang gawin lahat ng ito. Siyempre, ang daming taong nakapaligid sa atin para magbigay ng support at magbigay ng pagmamahal sa Girl Scouting. Andiyan, siyempre, yung mga council officers natin, mga kabataan na kagaya ni Irish, mga kaguruhan, mga supporters natin from the DepEd na talagang sumusuporta sa Girl Scout. So, paano hindi ako magkakaroon ng fire kung ang nakapaligid sa akin ay mga taong talagang over-supportive para mapaganda ang Girl Scouting. So lahat yan parang umiikot lang yung passion, umiikot lang yung energy, nagkakahawaan na. Kasi talagang yun ang umuusbong, yung pagmamahal ng isa't isa sa Girl Scouting. Yes. Ang tawag dito, kung ang COVID nakakahawa, ganun din yung pagmamahal ng isa't isa sa Girl Scouting. Yes. Diba parang ganun lang din naman. Oo naman. Yun yung dapat nakakahawa. Yung pagmamahal, tama, yes. Yung passion. Spread natin sa lahat. Spread natin sa lahat yung pagmamahal sa bawat isa. Yun, Irish. Yes, tama partner. Makikita mo yung ripple effect, di ba? Na sino ba naman ang hindi mai-inspired kung makikita mo lahat ng tao nagtutulong-tulungan para sa ikabubuti ng ating community, and also para mapakita natin na tuloy pa rin ang pagsasagawa ng character building natin sa mga young women, hindi lang sa mga young women, kahit anong edad partner, pwede kang maging Girl Scout. Naman. Sabi nga nila, pag nasa Girl Scout ka, hindi ka tatanda kasi forever na girl ang title mo. You will be forever a girl, walang oldie, walang granny, basta Girl Scout lagi. So, kung gusto nyong maging Girl Scout, you will be forever young. Forever a girl. Oo naman. Padayon po sa iyong ginagawa at pagbibigay ng inspirasyon sa mga batang kababaihan at sa pagbibigay ng matinding core value para sa kanila at gagamitin nila sa kanilang journey. Ma'am Lerma, may gusto po ba tayong pasalamatan at mga i-promote pa for our upcoming events and activities? Yeah. Okay, so sabi ko nga kanina, hindi tayo tumitigil sa pag-offer ng mga activities. So nasa pang-4 na araw pa lang po tayo ng week-long celebration ng Girl Scouts. At bukas po ay magkakaroon ng Council Board Orientation ang lahat ng officers. So amin pong inaanyayahan lahat na maging aktibo pa din sa pag-participate sa lahat-lahat ng mga nakaline up na activities. Again, ang aking pasasalamat sa lahat ng supporters ng Girl Scout dahil kung ano man po yung mga accomplishments natin, kayo po ang dahilan kung bakit patuloy na umuusbong po ang ating prestigyosong organization. So again, sa lahat-lahat po, ulit-ulit yung aming pasasalamat. And also with Irish, of course, dahil yan, lagi naming sandalan yan pag may kailangan ng Girl Scout na tulong. Thank you, Irish. Oo naman. Have a great day po at padayon at ipagpatuloy niyo po ang liyab sa iyong ginagawa, Ma'am Lerma.
Maraming salamat sa opportunity ito, Papa P and Miss Irish, the parish team. At sana hindi lang ito yung huli nating pag-guest dahil ang dami namin gustong ipaalam sa mga nakapaligid sa atin na Girl Scouting is so alive. At Irish, wow na wow. Hindi mo talaga sinasabi na outstanding Girl Scout ka pala. At itong nakapanayam natin sa guest talakayan, nagbigay ng isang foundation at platform sa mga tulad mo na kababaihan na magkaroon ng kakayahan at fire sa kanilang way to have that journey na gusto nila. Di ba? Opo naman. Yes, buhay yung character development. At Irish, ngayong wow, Wednesday morning, talagang dalawang guest natin ang nagpawaw sa atin ng ating barangayan at guest talakayan. Ano naman ang iyong mga insight ngayong araw, ngayong morning? Nako, ang insights ko today, partner, hindi lang isang tao ang nasa likod ng mga achievements, ng mga progress ng community natin. Because behind that success, napakaraming tao, group of people, organizations ang nasa likod nito para mapabuti ang ating sitwasyon. And it's nice to know na may mga activities na ganito na kahit mahirap yung sitwasyon, tuloy pa rin kahit na doble dagok na nga itong mga kinakaharap natin ngayong pandemya. Indeed, no man is an island, sabi nga nila. At patuloy pa rin tayo na kumapit at huwag mawala ng pag-asa dahil maraming kamay ang magbibigay ng tulong sa iyo. At ito na nga, wow na wow dahil pasadahan na natin ang mga ating viewers na patuloy na sumasama sa ating umaga, Irish. Yes, good morning kay Christine Joy Flores. At kay Ma'am Charmaine Joy Rama de Guzman, hello po. Stay safe din po kayo, Ma'am. And also kay Raymond Calongcago and Tulio, good morning, Orangers. At syempre kay ang supportive na Oranger natin, si Brenda Tuliok Baldoza, good morning po. Yes, okay Mama. Kaya hello Ma. Yan, wow, taga Hong Kong. Yes, very supportive. Yes, always gumigising yan ng Yes, maaga. At kaaking lola na si Lourdes, kay Lolo Guding at Tita Delia ng Manawag, mga Manawag Rangers sila, Pangasinan Rangers also. At ito nga, kay Marisa Oviado Perez sabi, congratulations Miss Irish, outstanding Girl Scout 2017 from yours, SDO Dagupan Council family. Oh, wow, arangkada, Irish Ano na yun? Parang history na yun. Oo. At ito pa, dagdag pa natin hindi natin mawawalang our top fan na si Reyna Gayaw, good AM Tambalang Parish. At ito pa, arangkada din si Ed Rosie Aquino. Good morning daw. At kay Ma'am Bituanas, hello po. At kaibigan po ng atin dito sa morning balitaktakan with Ma'am Aplaten. Morning, have a wonderful sunshine. At kay Doc Jose, hello po Doc Jose Orsua. Shout out po from Doc J. Ayan, good morning po sa inyo. At arangkadahin na natin ang mga sponsors natin dahil pangunahan na natin with our NGCP, Mizar, TJ Home Builders, Baguio Country Club, Lemonade Hotel, Loves Cafe sa mga healthiest cafe sa syudad ng Baguio. At isama pa natin ang ating Sanggyeopotcha. Ano pa, Irish? Ito pa, maraming salamat din po sa Studio Coffee, Wala Nang Aw sa Pau, Kati Alice Amyanan Balita at Pines Estate Gaming Corporation. Isa na namang wow na wow, wonderful morning ang ating nakita at nagkaroon ngayong araw. At maraming salamat mga ka-Rangers at manonood dahil sa inyong pagsama dito sa ating umagahan. At itong morning natin, ito pa rin ang pares na swak sa inyong umagahan. Ito ang Tambalang Pares. Ako si Papa P at ito si Irish Kawili para sa Morning Balitaktakan.